back to my channel. So, sa video na to, didiscuss natin kung ano nga ba ang ginagawa ng isang bookkeeper, ano yung requirements, at magkano yung pwede mong kitain kung ikaw ay newbie or meron ka ng experience sa accounting world. So, kung interesado kayo sa video na to, please keep on watching until the end. Do not skip para wala kayong mamiss na tips and tricks na i-share ko throughout the video. So, without further ado, let's get started! Bago ka lang sa channel na to, I'm Kaji, Virtual Assistant, Executive Assistant, Bookkeeper, Accountant. So kahit anong work, pinapasok ko, basta't online. Kasi online work is amazing! Sa channel na to, didiscuss natin more on online work, tips and tricks and success stories. So kung gusto nyo yung mga topic na yan, please consider subscribing and don't forget to hit the notification bell para wala kayong ma-miss na videos na i-upload ko in the future. Okay, so let's start! Okay, so ano nga ba ang isang bookkeeper? A bookkeeper is a person who keep records ng mga financial transaction ng business niya. So, ang bookkeeper, nagre-record ka ng mga financial transaction niya sa bank or mga invoices, yung mga sales nila. So, yun yung ginagawa ng isang bookkeeper. Actually, may iba't iba tayong level ng bookkeeper. So, kung halimbawa, zero knowledge ka pa, pwede kang maging bookkeeper kahit wala kang accountancy certificate or hindi ka accountancy graduate. Basta meron kang basic knowledge when it comes to accounting na debit and credit. So, ano nga ba ang ginagawa ng isang bookkeeper? Actually, depende yan sa level ng experience mo. Kung halimbawa, ikaw ay newbie, then ang masasabi ko, ang pwedeng gawin ng isang bookkeeper ay ang pag-record or pag-upload ng bank transaction ni client sa kanilang accounting database. So, bibigyan ka ng client mo ng bank statement monthly. Ang gagawin mo, i-convert mo yung statement na yan into a Excel, and then i-upload mo siya ngayon sa accounting software ng client mo. It's either Xero or QuickBooks. So, after mo ma-upload ang transaction, next na gagawin mo is to record yung transaction dun sa bank na yun sa category na nagpo-fall siya. Halimbawa, bumili si client ng food related sa business. So, saan mo siyang category i-record? Pwedeng sa meals and entertainment or food and beverages. So, depende yan sa kung saang country located si client mo. Another is, ikaw din yung magre-record ng mga expenses niya. So, halimbawa, merong resibo si client, ipipicturean niya to at ipapadala niya sa'yo through Dropbox or Google Drive. So, ang gagawin mo is to upload this receipt sa kanilang accounting software, and then i-record mo din kung anong transaction siya nagpo-fall. Also, another thing to consider is kung binili ba siya through credit card or bank statement or cash. So, ganun din siya. So, medyo komplikado na yun. Pero kung ikaw ay isang accountancy graduate, sigurado ako na familiar ka na sa mga terms na sinasabi ko. Or kahit hindi accountancy graduate, basta may basic knowledge sa accounting, for sure, alam mo yung sinasabi ko. So, another thing na gagawin mo is magre-record ka din ng sales. So, gagawa ka ng mga invoices at isasend mo sa mga client nila. So, isa din yon. Another na pwede mong gawin is to reconcile their bank statement. So, making sure na walang nami-miss na transaction or walang kulang na upload sa kanilang accounting software. So, yun yung basic na ginagawa ng isang bookkeeper. Actually, kung meron din naman tayo na bookkeeper na nagpo-focus lang sa isang area, like mag-upload ka lang ng bills sa kanilang accounting software, and meron din naman na nag-focus lang sa pagka-categorize or pagre-reconcile ng bank statement. So, depende pa rin yan sa magiging client mo. So, yun yung basic na pwedeng gawin ng isang bookkeeper. So, halimbawa, meron ka ng experience, then ngayon, pwede ka nang mag-level up, at syempre, mag-level up din yung rate mo doon. So, kung marunong ka na mag-prepare ng financial statement like balance sheet and PL or income statement, then pwede mo na rin yung i-charge sa client mo ng additional rate. Okay? So, yun yung pagkakaiba. So, ano-ano nga ba mga industry yung pwedeng applyan ng isang bookkeeper? Actually, marami tayong industry. So, kahit anong kumpanya, meron niyang mga bookkeeper or accountant sa kanilang company. So, napakalawak ng market natin. Meron tayong e-commerce and dropshipping. Merong mga healthcare or construction. So, napakalawak. So, ako kasi,
pinafocus ko lang yung sarili ko and yung services ko sa mga e-commerce businesses. Kasi sa e-commerce businesses, hindi ganun kahirap yung ginagawa as long as naintindihan mo yung process ng kanilang transaction. So, pag sinabi natin e-commerce businesses, sila yung mga business owner na nagtitinda sa Amazon or Shopify, sa Etsy, or kahit saan bang e-commerce platform. So, ako kasi nakafocus lang ako sa Shopify at saka sa mga Amazon sellers. So, ikaw, kung anong gusto mong expertise, then you can focus on that. And then, kapag naging expert ka na dyan, pwede ka na mag-charge sa rate na gusto mo kapag expert ka na. So, magkano ba ang kinikita ng isang bookkeeper? Depende yan sa level mo. Kung ikaw ay newbie, then pwede kang mag-start sa $4 per hour. And then, kung fixed rate, pwede kang mag-start sa 20,000 per month. Pero kung ikaw may experience na, then pwede kong sabihin na you can start sa $5 to $6 per hour or 30,000 to 40,000 per month kung fixed rate. Pero kung may experience ka na and you believe yourself na kaya mo na makapag-deliver ng result na nilulok ni client without so much help from them, na without them training you, as in talagang gamay na gamay muna yung process from pag-set up ng account, pag-connect ng mga third-party application, and pag-prepare ng financial report, then pwede ka na mag-charge. Lowest rate mo is $10 per hour. And then kung ikaw ay per month, then pwede kang mag-charge ng 60,000 pesos per month and more. So, depende rin kasi yan sa magiging client mo. Kung ang client mo is maliit lang, kahit expert ka na, at sobrang liit lang ang client mo, hindi niya ma-afford na magbayad ng 60,000 per month sa services mo kung napakaliit lang ng revenue nila. So, make sure na i-consider nyo din yan kung gaano ba kalaki yung company. Kasi ako, kahit super dami ko nang na-help na business owner na hinahandle ko yung kanilang accounting database, pumapayag pa rin ako sa charge na $350 per month. Kasi depende talaga yan sa laki ng business ni client. Kasi yung business na yun is maliit lang at parang nagsisimula pa lang siya. So, kung bago pa lang at hindi pa ganun kalaki ang kita ng company na pinaprovidean mo, then you can adjust your rate kahit expert ka na. So, when it comes to working schedule ba, paano ba ang working schedule ng isang bookkeeper? Actually, depende yan. Kung ikaw ay nakatali ng 8 hours na full-time at isa lang yung client mo at hinihingi niya or sinasuggest niya or napagkasunduan nyo na full-time ka mag-work sa kanya na 8 hours, then 8 hours ka. Pero kung ikaw ay isang freelancer, bookkeeper, then hawak mo yung oras mo, you can work sa oras na gusto mo. So, halimbawa, mag-spend ka lang ng 1 hour sa isang client sa isang araw, then okay lang yun as long as you can deliver the result. So, halimbawa ako, meron akong 10 clients. Yung 10 clients na yun, hindi ko siya ginagawa ng kailangan na dito sa client na to 8 hours ako, dito sa client na ito 8 hours. So, syempre, hindi ka naman natutulog na. So, syempre, doon pa lang sa pag-uusap niyo, dapat nililinaw mo na sa kanya kung anong oras ka available sa kanya and kung paano yung working schedule mo sa kanya and kung kailan ka makakapag-submit ng report based sa kanyang pangangailangan. So, masasabi ko na flexible ang working schedule ng isang bookkeeper, kaya pwede kang kumuha ng maraming client na gusto mo. Pwede kang magkumuha ng 3, 4, 5, 10 or higit pa. Depende sa kakayanan mo at sa oras na magugugol mo. So, ano nga ba yung mga basic requirements na dapat i-meron ka para makapag-start ka as a bookkeeper? So, syempre, katulad ng sinasabi ko sa lahat ng freelancing job, so dapat meron kang computer at saka internet. So, sa MBPS, wala namang required na MBPS as long as na medyo mabilis yung internet mo. So, dapat ba may experience ka para ma-hire ka as a bookkeeper? Yung katulad ng sinabi ko sa kanya, sa kanina, basic knowledge ng debit and credit, okay na. And then, pero kung mayroon kang certification or CPA ka, okay, mas okay yun. Siyempre, may edge ka
Pero kadalasan hindi naman tinatanong kung certified ka or hindi based sa experience ko. Unless na kailangan nila certified talaga. So, ano ba yung mga common software na ginagamit ng isang bookkeeper? So, common na common pagdating sa US or Canada is QuickBooks online. So, meron silang certification na ino-offer pero sobrang hirap ng exam doon. And then, the other one is yung Xero. So, Xero ginagamit yan sa Australia, sa UK, sa Hong Kong, Singapore, Thailand. So, kasi yung Xero is yung pinaka-latest na accounting software na ginagamit kadalasan. So sa Xero, meron din certification dito. Madali lang makakuha ng certification dito. Pero yung certification na yun is hindi naman ganun ka-importante. Basta kasi may certification ka nga pero hindi mo naman kaya mag-deliver ng results. So, bali wala yan. So, ang pinaka-importante talaga when it comes to offering your services is the result that you can deliver to your clients. So, guys, sa bookkeeping niche, pwede nyo kitain 60,000 pesos per month, depende sa number ng clients mo, to 200,000 pesos or more. So, yeah, ganyan ang pwede nyo kitain sa bookkeeping niche na hindi mo naman itatali ng more than 8 hours yung sarili mo. At ang mas maganda dito, nasa bahay ka and you can work wherever you want. Gusto mo sa coffee shop or sa isang beach resort or sa isang resort, then pwede as long as may internet ka. So yeah, kung may tanong pa kayo tungkol sa bookkeeping, please comment down below and gagawa tayo ng second video based sa mga questions na isasend ninyo. So I hope this video will guide you and inspire you through your online journey. And see you on my next video. Bye!